Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Nag-iipon kami para sa aming kasal, pero biglang bumili ng kotse si Ray. May karapatan ba akong magalit? Feel good morning po sa lahat ng kabisyo na nakatutok, nanonood at nakikinig sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Lulu ng Pasig. Ay, Lulu. Ang akin pong katas ay tungkol sa asawa kong si Ray. Nakatatlong taon na po kami sa aming relasyon. Civil, kinasal po kami sa West before. Wala pa po kaming anak. At balak nga po namin sanang magpakasal, this time sa church naman. Kaya po yun, nag-iipon at dahan-dahan naming Kanina ba wala ng practice ang dahan-dahan naming pinaplano ang aming church wedding. Ayaw naman naming gumastos ng sobrang bongga, kaya kahit intimate wedding lang, kasama ang aming mga pamilya at mga close friends. Imbis na nga po na mag-ipon kami, nagtalo po kami nung bumili siya ng second-hand na kotse. Usapan namin mag-iipon partnership ito Tapos saka na lang bibili ng sasakyan. At dito na nga po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Wala pa si Riri. Oh, may sasakyan sa tapat. Wala naman akong inaasahang bisita, tsaka gabi na. Oh! Mahal! Ay, ang kotse yan. Nakaabang dito sa labas. Gabi na. Ayun nga, gabi na. Bakit ngayon ka lang? Tsaka, kanino kotse yan? Sa atin. Charan! Surprise! Binenta ng tropa ko yung Honda Civic niya. Sayang naman mapunta sa iba. Loaded yan. Tas 150 niya lang binigay sa akin. Kaya may konti akong ipon. Nag-loan na rin ako sa opisina para mabili ko yan. Kasi kailangan niya rin ng cash Wait lang, Ray, wait lang. Wait. Number 1, nag-loan ka. So, matagal mo nang pinaplanong bumili ng kotse kasi para iproseso na agad sa trabaho mo yung loan mo Tapos pangalawa, hindi ka nagpaalam, tapos isa-surprise. Kaya na-surprise Di ba may kotse na tayo? Hindi, so kung alis yung tayo. ibig kong sabihin, Ray. Naiintindi, sige. Okay, na-surprise talaga ako, pero Oh. mahal,
Di ba nag-iipon tayo para sa church wedding? Tapos Madali lang naman na yun. Kasal na rin naman na tayo technically Pero, papakasal pa rin. Madali naman na yun. Hirap na hirap nga tayo Tipid na tipid nga ako. Tapos isang gabi, uuwi ka na lang. Surprise, may kotse. Hirap na nga ako. Mag-manage ng Hindi ka mga... ba masaya? Hindi! Hindi! Sino sasaya? Ako effort na effort mag-ipon para sa church wedding na yan. Hinama yung boses mo. Gabi na yung mga kapitbahayan. Pasok ka Kasi tayo. parang kasalanan ko pa. Parang kasalanan ko pa. Talaga nakikipagtalo ka ha? Oo. Kasi ako lang, all this time, ako lang pala. Yung nangangarap ng church wedding. Sinabi ko naman magpakasal din tayo sa simbahan, Nag-loan di ba? ka pa, effort ha. Sinabi ko pa nga, di ba? Gusto mo sa church nyo. O sige, papakasal lang kita sa church nyo. Gusto mo ako magpa-convert sa church nyo. Pumayag naman ako Ano ba naging problema doon? Dapat pala thankful pa ako. Oo! Ray. Ano Wala namang to sa masama? plano. Alam mo, kaya hirap na hirap tayo kasi ganyan ka. Ako lang yung May mga salesman nagmumotor. Ayoko naman ng ganun. Lahat ng mga... Ano naman lahat naman nakamotor ngayon? Maganda naman yung motor mo. Ano ba pang gusto mo, forma? Flex? Ha? Kasi tamo? Nangihinayang Impulsive buying yan Kasi yung ibang salesman may motor kasi at saka may magandang kotse. So ikaw, hindi lang para sa convenience natin yan. Gusto mo kasi flex. Kanino ba yan? Kanino ba yan? Akin. Sa'yo, pera mo. Akin. Asawa kita, di sa'yo rin. Ano problema mo? Dagdag gastos yan sa gas. Sa akin ka hihingi ng panggas, sigurado yan. Hindi ako hingi sa'yo. Yan ang problema mo. Ano ba? Naiinis Dapat ako masaya tayo Ano, sa pilitang masaya? Usapan nga, may plano tayo 6 months, makakapagpakasal tayo sa church. Ako lang pala nag-iipon. Anak ng pating! Wala ka dyan. Maligo na. Talaga! Ay! Katero! Diyos ko! Bumili lang. Mula po noon ay nagbago na si Riri. Late na siya umuuwi at ang katwiran niya, after work, nagja-jogging siya. Nakita ko naman po na pumayat talaga si Riri. Ako naman kasi sa bahay lang kasi work from home at twice a month lang po ako pinagre-report sa opisina. Mula po nun ay nakonsensya din naman ako sa nangyari na komprontasyon namin tungkol sa kotse. At matapos po ang 2 weeks na walang kibuan, ako na po ang nagbaba ng flag. At kinain ko ang aking pride. Naman! Sonsi na naman to umuwi. Ika nga. Dito ako sa labas. Time check, 11:11 ng gabi. Isang oras na lang, umaga na. Ano na naman? Jogging ako. Alam ko naman, ang payat mo na nga sana all. Sama mo naman ako dyan. Tamad-tamad. Mahal, ala. Grabe na. Pumasok mo na ako. Diring-diri Tsaka naman. pawis na pawis ako kanina Bakit? Kakahiya Mag-asawa naman naman. sa'yo. Mag-asawa naman Pasok na tayo tayo. Pinagluto kita.
Busog na ako. Hindi nga ako makain paggabi, di ba? Diet nga eh. Kakain ba paggabi? Diet nga. Ganito na lang. Teka. Yung Graham mo na paborito, andyan na. Dali, ilalabas ko. Yun na lang mag-dessert. Wag na. Kasi hindi na ako kumakain na matamis. Kakataba yan eh. Ito na lang. Ako na lang. Ako na Hindi lang pa ako ulamin naliligo. mo. Hindi pa ako naliligo. Saan Okay lang, sabay tayo maligo. Teka. Oh, yan. 10,000 pambayad sa bahay, kuryente, tubig. Oh. Sabihin mo, hindi naman ako magbibigay sa'yo. Thank you. Ako na nga yung nakikipagbati-bati na tayo. Oh, okay. Bati na tayo. Okay na. Gusto ko na matulog. Maaga ako bukas. May andyan yung mga big boss namin. Mahal, naglalambing si misis eh. Mahal. Di pa nga ako naliligo, Love you di ba? po. O di, sabay tayo maligo. Paliguan kita. Di ba paborito mo yan? Wala naman tong ano eh. Nangyayari sa'yo. Wala nga. Inaantok na nga ako. Eh, bati na tayo. Oo nga, bati O, na i-kiss tayo. mo ako kung bati na tayo. Mm. Ano tong beso? Tropa? Kaibigan? Pawis nga ako eh. Ano ba? O kung bati mo na ako, kiss mo ako. Isa lang. Sa lips. Oh. Hindi ka naman ganyan kumis. Hindi pa nga ako nag-toothbrush. Di ba ako naliligo? Ano bang... Hoy, nung magjowa pa lang tayo, anong toothbrush, walang ganon. Wag ako. Ayoko. Sige na. Really, hindi na. Ako na bahala. Okay lang sa akin. Amoy pawis, kakainin ko yan. Ano ba? Sige na kayo, matutulog na rin ako. Pagod na ako eh. Ha? Ligo mo na ako. Hoy! Nangyari dun? Ako na nga naglalambing eh. Nangyari dun? I've made up my mind. Ayoko po sanang maghinala, call and tits, pero ang laki talaga ng pagbabago ni Rayray. Biglang wala na siya laging gana sa akin, sa amin. Kaya, opo, yung iniisip nyo, yun din ang naisip ko. Kuya, okay na ba? Nagawa ko na, ma'am. Pero di ba ako madadamay dito, ma'am? Ba't naman Kim, kita... baka madamay tayo dito. Kim, ikaw, kliyente mo to, Kim. Hindi tayo idadami yan kasi si ma'am professional. Di ba, mama, pumirma ka sa kontrata na hindi mo kami ilalaglag dyan sa asawa mo. Hindi na kailangan, wala na ng kontrata. Hindi kayo madadamay, mali. Alam mo namang gawain nyo din yan eh. Piniperahan nyo lang yata ako eh. Pero okay na ba? Masusundan na ba yan? Yung GPS sa may kotse? GPS na yan, ma'am. Nalalaman mo na Yung kung audio, maririnig ko ba kung may wala, sakay ma'am. siyang babae? GPS na yan, ma'am. Di naman yung Magkano dashcam. pag ganun? Yung merong hindi, wag yung dashcam. Yung meron nun eh. Yung, Voice recorder? Hindi. Parang maliit na recorder o ilalagay sa upuan para marinig ko kung may kausap siyang babae, kabit. Ay, mga pang James Bond, ma'am. Wala pa tayo niyan, ma'am. Meron yan! Yung kaibigan ko may ganyan. Ay, ganun ba? Di ko sasabihin nga ako nag-install din nun. Ay, baka Ma'am. magkano ba yun? Medyo mahal na yun, ma'am. Pero baka mahuli na O tayo kaya ng may mister mo, ma'am. Ayaw na namin, ma'am. GPS na lang, ma'am. Kayo naman parang hindi sa kayo sanay ma'am babae. Ganyan din naman Ay, kayo hindi kami eh. sanay sa ganyan, ma'am. Takot pa kayo pero gawain nyo Hindi naman. nga kami sanay, ma'am. Ito O naman pero si ma'am. masusundan ko na yung kotse niya. Masusundan mo naman, Buti ma'am. na lang nga ni coding eh. Dahil merong ano ba yun? Ma'am, Yung NCAP. Buti nga hindi ma'am, huwag ka namin. madamay kami dyan, ma'am, ha? Ulit. Baka lang kasi madamay kami, ma'am. Hindi ko kayo dadamay. Hindi naman namin kayo kilala personally. Umuwi na nga kayo. Kakain kayong ulo. Okay, ma'am. Salamat, ma'am. Ay, blan. Sa wakas, masusundan na kita. Malalaman ko na kung tama yung kutob ko na may babae ka, Rayray. May babae ka.
Papunta siyang QC? Sige, susundan ko siya. Manda ka sa akin. Manda ka sa akin. Mint? Ayan. Come on. Sino yan? Sino ka? Ikaw ang sino ka? Ikaw ang pumunta dito. Asan yung asawa ko? Ray Ray! Wag ka mag-skandalo dito! Ano yan? Ray Ray! Anong ginagawa mo dito? Ikaw anong ginagawa mo dito? Pasok mo sa loob. Pasok ka na dun. Sige na. Sino yung babae na? Tumahimik ka! Sino? Tama na. Sakay ka sa kotse. Dito sa kwarto! Tara, Andy. Sakay sa kotse. Nakakahiya ka, ha? Nakakaya? Sinong nakakaya sa ating dalawa? Sino Tara na. yan, Ray Ray? Tumahigil Sino ka. yan? Sino Usap yan? tayo sa bahay. Ano yan? Ang kapal ng mukha mo! Usap tayo sa Ibangga mo bahay. tong kotse! Ibangga mo! Tumahimik ka! Itigil mo! Itigil mo! Mag-usap tayo Tumahigil dito! ka! Hindi tayo alis dito! Itigil mo na! Sino yan? Sino yan? Sino yan? Ray, sino? Tama yung kilala ko, Ray! Oo! Ano? Saya ka na? Pagod na ako sa'yo, eh. Ray, may gamit ka! May gamit ka! Bakit mo ito nagawa sa akin ba? Bakit mo ito nagawa Ikaw sa na ang dahilan! Sawang-sawa na ako sa'yo. Kakaganyan mo. Kaya, buti pa hindi na natin tuloy yung simbahan na yan. Okay lang. Pusin na natin to. Ray, pwede kitang i-demanda kasi kasal tayo sa Ebidensya batas. ka? Magdemanda ka ba? Oo, talaga! Magdemanda ka! Kapal ng mukha mo! Apaka-babaero mo! Apaka-kati mo! Magdemanda ka kung gusto mo. Talaga! Ayoko na din! Ayoko na din ang kapal ng mukha mo! Ha? Pagkatapos ng lahat ng sakripisyo ko, ha? Ha? Nagka-lotion ako dahil sa'yo! Tapos ito lang gagawin mo, ha? Ang landi Ikaw mo. lang ba nagsakripisyo? Ha? Kaya tigil na natin to. Tama lang din. Kaya pala bumili ka ng kotse. Kaya pala! Oh! Ano?